6.9 sa Luzon, ang island. Sa buong mundo ata. Alin? New Zealand. Ano nangyari? 2. New Lindol. Oh? Anong oras? Mga parehas, alas 8. Ngayon lang? Alas 7 ng umaga, 7:20 hanggang 8:43 ng umaga. Lindol. Oh, tapos eh. Sunod yan. Tatay na rin yun. Tumain na yun. Tatay na. Si Stash. Naglalabas na ng Stash. Ayos na. Sumumay na lang at saka yung isa. Natibok ng puwit eh.
yung pumunta ako. Ay, makakusap. Sa minuto ka lang ganyan. Sabi naman po, sakto na yun. Mismo tayo. MC. Stop. Stop mo na.